Okay, magandang umaga. At gamit natin ng Insta360 natin ngayon. Hindi ko nagagamit for a long time. So, punta tayo ng ano pa mga ba kundi ang gulay-gulay. Farmers market ulit. Ano pa nga ba kundi saluyot. Kakape muna tayo. Kakape. Okay. Tawagin ko muna si Uncle. Anya damag Uncle. No borha ka. No borha. Sit ni Marcelo. Okay, punta tayo sa 99 Ranch Market. 99 Ranch. Pampano is almost $6 a pound. Mahal pa rin siya, $24. Ito pala ang mabaho na amoy. Labong. $6. Arabong. Ay, kumusta? Wala na si kuya mo? Saan nagtatrabaho? Wala, nasa bahay. Sa bahay na lang? Kakanta-kanta? Tayo yung tagabantay na yung tatay ko. Ha? Tayo yung tagabantay na Tagabantay. Tayo ko kada 6 piece ka ate. Ay, Saan tanong ng tatay mo? 79? no, 23? 73. Bata pa. Hindi na nga makalakad eh. Ha? Hindi na nga makalakad eh. Lahat ng 99 sarado, ano? Dami na walang trabaho. Swerte mo pa na. Ay, meron kang... Ako dito, matagal na ako nag-apply. Yes. Okay. You can buy in the front of me. 6 pieces for 99. Mahal naman. Mahal. Hindi na ako nag-apply. Yung mayari, hindi mo nakuha. Nag-react ka ganyan. Kakabawal ako dito. Ano gumagawa? So marunong ka. Magnegosyo kang ganyan no, sa Pilipinas. Yung gumagawa niya, may babawasan. Hindi, pag-aralan mo lahat. Ayaw ko, dami ko ng ginagawa. Pinakot. Pag expert ka na, di magtayo ka ng negosyo mo. Sana, wala nga ang pera. Hindi nga, pag-aralan mo muna. Yan, lahat yan pag-aralan mo. Opo. Hindi, para Ako pera, kuya, para mag
Hindi, pag uwi mo ng Pilipinas na. Hindi na ako uwi. Dito na ako. Bakit? Ayaw mo ng Pilipinas? Wala akong pera pa. Ay, hindi ka ba Pilipino? Kuya, wala akong pera. Ayaw na uwi. Pera ako dito na ako. Ang sarap kaya sa Pilipinas. Ikaw lang muna. Mayaman ka. Uwi ka. Yeah. Basta may ano doon, meron kang talong at okra, buhay ka na. Wala naman kami sa probinsya. Ang problema pag nagkasakit ka lang. Kaya nga, ayaw kong umuwi. Hindi ka naman magkakasakit, malakas ka eh. Nakakaspit ako sa problema ko. Ano ba kayo? Ano lang nangyari ka na dito? 20 years na. Oh, 20 years na. Oh, the expert ka na. Alam mo na lahat. Hindi dito, 1 year pa lang ako sa trabaho. Hindi, dito. Ilang taon? 1 year pa lang ako. Oo. Pero alam mo, sarap yan pag may kape. Dami ko nang ginagawa. Huwag ka na mag-complain, basta important may trabaho ka. Kaya nga. Kaya Wala nga. akong bibisi. Wala akong business. Hindi naman ngayon. Sinabi ko ba? Sinabi ko ba ngayon? Tsaka, pag, Yung sahod ko, pambayad na ng Japan, Amerika. kasi ang mahal-mahal ng rentahan nyo, di ba? Ang ganda ng lugar nyo eh. Laki na ngayon. May swimming pool pa yun, di ba? Malaki na nga. Tinasa mo yung Oo, nakapasok na ako doon. Pangmayam, kapatid ko, wala pa sa bahay ko. Nagbabayad lahat. pangmayaman yung sa inyo eh. May swimming pool pa, nakapasok na ako. Sa kapatid ko lang sabay. Ako nag-ano. Lahat ng bayad ako lahat. Kaya hindi ako makaano. Pero may natatanggap ka sa father mo kasi caregiver siya eh. May pwede yun. As caregiver. Wait lang kuya. Ha? Pangbayad ng mukha ko muna. Akala ko ba ikakasal na si kuya mo? Panaginip niyo pa kasi. Kasi Panaginip lang. Kita ko taga Baguio yata yung bahay eh. daming shota yun. Aba? Madami pa siyang shota ha. Wala yun. Sa panaginip lang. Kulit-kulit lang. Sa panaginip lang. Alin? Niluluto ba? Ba't parang ang dami? Sino papakainin mo? Ay, on sale siya. Just in case na magpasok ako. Ah. Isa lang ito, di ba? Ha? Isa lang, di ba? Isa lang order. Ito na lang kainin natin. Grabe ang... so wala nang 99 cents. For all, I think $2 yan susunod. Oo. Wala na. Ay, dito ko lang. Pakabait ka. Baka saan siya dati? Kapatid niya si ano, yung nataga na 99 cents. Yung si nandun tayo Chubby. sa ano, nandun kayo sa yung Area vlog. Sa yung may... cleaning, Oh, ano? cleaning. Oo. the car. Iba na may-ari, no? Iba na. Hindi niya rin ako naglilitsyon eh. Tinigil ko na. Sakit sa ano. Yeah, ayaw din. Diba? Ang galing-galing ah. May hotel. Bayad yan. Bye-bye ba yan? Bayad yung $5. Kala ko libre. May bayad pala. So mainit-init oh. Thank you. Ah, it's paid already. Yeah, that's our neighbor. Yeah. He's good. See? Sabi ko mabait ka. Sabi ko magaling ka. Maingay ba ako? Ikaw lang pa Pilipino dyan? Ha? Ay, madami. Sabi mo, mabuhay. See? Mabait talaga ang Pilipino, no? Sipag pa. Oh, ganun, oh. Marunong ka nun. Sige, let's na kami. Tataya muna tayong loto. Isang power, meron pa ba ako? Sabi niya, ingay. Maingay ka? Akin na, hindi. Akin na, hawakan ka ito. Para makapag-concentrate ka. Ayoko. Daddy, ganun ka na ba kahapon? Masasarap naman ipapakain mo sa mga katrabaho mo. Kaya nga, on sale eh. Atin yan pag hindi ako Dad cup uli. Power at saka isang fantasy. Power? Ito lang. Bakit yung pinisindot mo ito? Ano ba dapat?
$2. Mga kaibigan, comment kayo ano ba yung tungaw. Loloko ako nito eh. Okay, and then... Oh, why did I put like this? Yes. Okay, one that. And then one fantasy. Di ba kailangan ano muna? Hindi, pag yung $2 na. One fantasy? Mega? Bakit ang credit ko lang ay one? Wala na. Wala ka na. What did you click? How many times you click it? I don't know. Oh, Yun ang winning number. asan na yun? May $1 Yan, $1 pa. Fantasy. Fantasy? Malay mo yung double click ko na yun eh, yun ang panalo. Okay, yan ang ranch market. Akala ko yung katulad ng ano. Sarap po. No? Okay, yan ang ranch market. Okay, tara at pupunta tayo ng farmers market at ibabudget natin ang $20. So punta tayo ng ng farmers market at meron tayong $20 na budget. Okay, $20 chat. Alright, itlog. Egg waffle. Ito yung Indian na lugar. Ito ako, di ba? So, ito ay Artesia area. Jano. Ay, di ba? Mga Indian. Ito, Indian ano to. Mga lugar. Ito, yung course mga Indian ano yan. Pioneer, yeah. So, isang Indian place. Pioneer. Jack in the Box. Dito rin ang padalahan ng pera. Ang ano pala ng pera ngayon ay $58 per 58 pesos per $1. Ngari. Indian stone place. Indian place. Indian place. Little Indian Village Food Court. Little Indian Food. So, eto na ay South Street na. Okay, tara na sa Farmers Market. Okay, yan, nandito na tayo sa Farmers Market. Yun, eksakto, may parking oh. Panalo tayo, may parking tayo. Saan yung parking mo? $20 yan oh. Roasted? Yeah. Challenge natin.
Yes, sometimes they not. Lakbati. Kuha muna akong saluyot muna. Saluyot, saluyot. Yan. Ito tayo. Simula na yun. Pabati mo. Hi there. Saluyot. Eh. So $4 pa ngayon. Ng palaya. Hindi. Munggo. Kalokbati. Yan kung batiin mo. Nagbara pero daw ko kay Kakita. Hi, boss. Okay. Tayo na masarap. Tanim natin yung iba. Ang batiin mo. Yeah. Sarap to sa sausaw sa bagoong. How do you prepare this? How do you prepare this? Say it again? How do you cook this? Just boil it or steam it. Yeah. Okay. Yeah. Just they're kind of how good. my mom does it. Then. Yeah. Yeah. So I was just trying to get an idea because I know my mom Those are good. boiled it or steamed. I never had it like that. Don't overcook it though. Yeah, I know this one's got kind of like that slimy taste. Anything slimy is healthy. Yeah, that's what they said. Gonna clean your gut. intestines. Yeah, that's good for the digestive system. Yeah. You Pinoy, bro? No, I'm not cooking. Yeah. I'm very familiar with my sister's boyfriend. Yeah. If you mix it with saluyot, Uh huh. Yeah, because Saluyot has the same. anything slimy like okra. Yeah, Oh yeah. my goodness. It's funny because my sister, she used to come here too, but her boyfriend. Those tequila, gonna go anything bad in your gut, Oh, fish it out. That's good. gonna wash it out. Yeah, I'm gonna have to eat more of it. Dude. Yes, brother. You can anything. This one you can just eat it raw if you want. Oh, really? Yeah, I had a raw. It's usually. The better this one is good. Oh, the young ones. The young ones. Oh, okay. That's good. Yeah. So I guess. Yeah, I think I got that one too. And then I have $12 total. $12. Thank you. We can put this in this bag here. Okay. So ito yung budget na. This is only budget. $20. Okay, so okay. This one is good, especially for the age, old age seniors. Yeah. That's good. I have my brother was out. Hello. Thank you. Yeah. Kaya sabi ko nga rin sa anak mo, habang nag-aaral siya naman, mag-CN ka kaya sa kaisa. Pero mahirap po na pumasok po tayo. Dali lang pag kaya kalala ka. Parang Arabo. Naalala ko si Kuya. Oo. Hilig din sa gulay, no? Nakita ko na lang sa garahe. Bata pa, no? 54 nung namatay. Doon ako nakatikim ng masarap na gulay nun pagdating ko eh. Oo. Ilocos siya, di ba? Tag-Ilocos siya. Kasi na lang Wala, okay yung mga vlog niya. Okay naman. Baka sa inom. Umiinom niya. Tinigil ko na yung inom. Hindi inamin niya kasi tayo pagkamatay ng mother niya. Oo, sabi.
Nakakaano din. Tsaka walang exercise, no? Hindi, kasi nagtratrabaho ito. Pero Iba yun. Iba yung galaw eh. Alam ko yung mechanic, di ba? Pero iba yung exercise talaga. inom lang. Sarap kasi pulutan eh. Ako, tinigil ko na rin din. Oo, wag na. Baka mag-asawa pa ng 5 to eh. Hindi lang 5. Ito. Kaya wag ka nang ano. Ingat eh. Nakatuwa din, no? So you can get like, Wala na akong budget. Basta. yes na? Yeah. Meron na. Wala na. Wala na. Challenge ka eh. Challenge. So, meron pa tayo. Magkano na ba? Meron pa tayo. 1, 2. Parang mali ang sukli niya, Dad. Ha? Tama lang. Hindi, may 3 kinuha ko. Alokbati. 4 na ngayon, 8. Tapos may konting alokbati. Okay, sa ano pang bibilin ko? Sili, yes. So, wala na ako Dati sili. may sili pa doon. No, wala na. Gusto ko yung hilaw. No, bakit ba? Budget ko to. Budget ko to eh. Budget. Oh, ang ganda ng orchid oh. $6. Ano yun? Talong? Oh, yung lasuna. Masarap ito yung lasuna. Ito. Eggplant to. Talong na ano. Maliliit. Kaya nga. Hindi ako sili ko. Sili. Ako nandito yung mga sili. I've been coming here 15 years. What else should I get? Parang gusto ko ulit sa loyo. Don't eat that squash again. Isa pa? Big leaves or small leaves? Kangkong ito, dadami ito eh. Bigger leaves or smaller leaves? Smaller leaves. Baby. Baby leaves. Sorry. Thank you. Yeah, sure. Thank you. Enjoy it. We go over So, there. ang ating $4 out of 5. Yeah. Thank you, sir. no chili today Chili? Chili? Hot chili? No, not chili yet. Not in season. Alright, okay. Thanks. Share di ba yun yung